Uy, dalawa pala. Doble guys. Dobling malalaki. Yun o. Magandang umaga guys. Niniksay na naman tayo. Panibagong araw na naman ang paniniksay natin. Dito sa dating pinaghulian ko ng malalaki. Ito lang sa malapit sa sa puno ng sampalok. Pero malayo yung sampalok dito. Yun. Yun, kung nakikita. Yan. Sana makahuli tayo guys. Medyo tanghali na tayo lumusong. Makulimlim kasi kanina guys, kaya nag-aalanganin ako. Kaya nung uminit saka ako lumarga. Sana makadali guys. Sana panoorin nyo guys yung mga patama natin. At sana panoorin nyo hanggang matapos yung video natin guys. Salamat sa mga nanonood pala guys. At shout out sa mga subscriber at saka mga silent viewers natin, yung mga nanonood na hindi nagko-comment, at sa lahat ng maniniksay, sila Brother Chris, si Brother John, si Owen, lahat na ng maniniksay na tropa natin, at sa mga kapwa nating hunters. Okay guys, stay tuned na lang. Dali kaya guys. Bayo naman o. Bayo naman o guys. Yan guys, bayo naman o. Dali guys. Medyo malaki. Yun. Yun guys oh. Headshot. Kaya nga ikaw alam kung magaling ang tsamba mo, malakas eh. Haba.
Yan, dalawa na guys. Baka sakaling madagdagan pa. Dali guys. Yun. Uy, dalawa pala. Doble guys. Dobling malalaki. Oh my God! Yun o. Dalawang plapa. Yan guys o. Dalawang malaki. Kala ko isa lang yung tinira ko. Isa lang yung nakikita ko guys. Naninag pa. Tinira ko dalawang malalaki. Sana all. Ayos. Laki oh. Oh. Yan yung isa. Dalawa sila. Ayos guys. Jamba. Jackpot. Dalawang malalaki. Isang putok. Ayan. Sige guys. Baka madagdagan pa natin. Tinamaan yata. Tinamaan guys. Yun. Yun. Sumabit na naman. Uy, malaki pala. Jackpot tayo guys, malalaki yung huli natin dito. Yabang-yabang nito. Pang 5 na. Yun o. Pang 5. Malaki. Ayos. Stay tuned lang guys, baka madagdagan pa ulit. Uy, dali yata. Ay, maliit. Maliit na bulig, kala ko malaki. Sakita. Sakita pa kasi, maliit pala. Yun o, maliit pala guys. Huli na natin.
The next day. Yun guys, hanggang dito na lang yung video natin. Tanghali na. Hindi tayo nagbaon ng pananghalian. Kaya uwi na tayo. Kahit pa paano naka-jackpot tayo guys. Malalaki. Malalaki. Na ilang piraso to? 5. 5 malalaki guys. Saka isang dalaginding. Yan. Ayos na yan guys. Kahit pa paano nakadali tayo ng pang ulam. Yan guys. Salamat sa pagsama nyo sa akin guys sa araw na to. Hanggang sa sunod na video na naman guys. Salamat ulit sa panonood.